Hey guys, what is going on? Ari kami di actually nasa Dubai Mall na ma-chill kami anay gamay. Wala pa kami kakaon. Mga bitok ka, garali na. Kabalo kagali guys, kunwari kasi sa may Dubai Mall is may dinosaur nga skeleton yung preserve nila kay kagapon napatay na. Alright, let's see guys, kumiyari di sila sang sandwich na ginapagita namon kaya may ginakaon, kaya may pirmi sa Waitrose. So, apparently wala na sila sang sandwich na naman liwat. Mamangkot ka mo nga agakad ko gigami para sa sandwich, pero tagi ka mo na guys may nanamita, gigam mo lang nga pagkaon nga isan kan on mo na adod daw, hindi ka masumudan. Nang sandwich bilang bisan ano kalayo, mugid bisan do kaalang-alang nakadtuan mugid kinanamitan ka mo. Tapos magabot mo wala stocks. Pero kung magadto ka mo sa Caliente Cafe sa mga pagkaon, siyempre kadto ka mo da. Kag kung may gina-crave ka mo, dra ka mo kadto like amon nga tuna sandwich, may ara kami the ham and cheese. Gidya personally ang kebab kag amon nga tapa, hindi gini magsumod para sa akon. So dumaka mo na ng mga stuff. Kumo hapit lang mo to. Te, kundi naka-plug pa ko. Alright guys, so ari na nga ito nga ginahulat. Ang isang doner, let me introduce you to the doner. So thin strips of meat, tapos may shawarma wrap. May ara sa sauce paired with waffle fries. Kag syempre soft drinks. So let's eat. Pakita sa inyo kung ano nga namin ang banyo dito sa may Dubai Mall. You can see, may ang ilang waiting area. Pwede ka kotso-kotso without problems. And then, ilang CR is a work of art. Tapos na kami kaon. But-libot kami din, patunaw-tunaw. And then after that, we'll go home. Kaya karon sa gabi, makita na ng mga minisol, makaon ng mga kami nga daan. So I have to get my steps in. Ara na ito subong sa 7,981. So, on a tour. Nakita ko sa inyo ang Burj Khalifa. Been here so many times already. 15 years na kami din, no? But it doesn't get old. Nami, yapon. Amazing, isn't it? Ilan din na yun ang Dubai Fountain. Ang Dubai Fountain, usually sa gabi, para makita, ginang gamuamo, ginabilang ang mga katubigan. No? For now, ano na, chill lang, nagabuting-buting lang nanay. And then, karoon naman sa gabi. But, hindi na tayo malabot. Ang gabi, tuyo na kami, tabag ko lang tapos kaonan. Tulog na tayo yun. Okay? See you tonight. Bye. Family. Alright, so ari natin ka doon. Subungan adlaw na yung cashews with caramel cashews. This one. At balahit. May wait dyan. Cheese at caramel. Siyempre, hindi kumplito ang sweets kung wala sang coffee. So, baka ito din yung coffee. Hindi wala man din Caliente Cafe. Hindi rin tayo sa kalibo. Hey guys, so it's gonna be Chinese food tonight. Magkudi sila ni Sol, kami ni Buki, kag ni Madonna. We're having Chinese food tonight. Not the fiesta. Alright, so what do we have, Sol? Ano bang natin, pagkain natin ngayong gabi? We have pancit, we have kangkong, noodle with beef, we have rice, at saka tempura. Wala masyadong carbs, no? May carbs ba to? Konti lang, no? Pagkabay pa mo, ubos nila mo ng pag-aon. Wala pa ni katunga sa gipang order nila. Ano, walang tawa, balalang tawa pa. Ano nila mo ubos, sabi? Konti, no? Gamay lang. Wala na sila gana. Yan, di puta. Yan ang doblo. Mara pa gito. Diyos ko. So, we have sweet and sour chicken. We have, ano ba daw? Sushi, sashimi. Fried chicken.
Thank you. Take away sa hotel, dala.